Hi everyone! Welcome back to my channel! So in today's video, isi-share ko sa inyo yung nabili kong house recently. So papakita ko sa inyo. Kasama naman natin si Jao. Dito lang naman yung sa tapat ng bahay namin. Tara, dito. Yan. So, yan. So previously, shinare ko sa inyo yung diba? Yung property ng parents ko na dito lang sa tapat ng bahay namin. So, dito rin nakatayo yung house na nabili ko. Tara. Oh, baba. Dito. Baba. Dito tayo. Jao. Medyo putik. So, yan. Oh, dito sa kabila. Yan. So, yan, marami kaming puno ng mangga dito. And then, ito yung house. So, ang kwento nito is, tinayo siya 7 years ago ng kamag-anak ko. Pero sa amin pa rin yung lupa. And then, umalis na sila. So, binenta yung bahay. 100 square meters. Then, papakita ko sa inyo yung loob. So, yan. Papasok tayo sa loob. Pakita ko sa inyo yung loob. So, yan. So, yung mga windows niya may screen na rin, and then steel windows siya. Then 2 bedrooms. May tiles na rin. Ito yung kusina. So, medyo may mga aayusin lang na konti. Para maayos pa siya. And siguro mag-paint ulit. At meron pang isang pang rito sa kabila. Parang kusina din sa labas. Maganda rito kasi maraming puno, fresh yung air, and tahimik naman. Isang kwarto. Then, yan na. So, ito yung bakuran. So, yan. So, yung buong house is nasa around 100 square meters. So, yan. May poso na din. Then, ito yung pag-aling sa labas. Isa pang dirty kitchen. So, you might ask, anong plano kong gawin dito sa house? Wala naman akong plano talaga na magstay dito. Kasi, meron akong pinapagawang house sa Batangas, sa Lipa. Na-shinare ko na rin yung video before sa inyo. So, for now, ang plano ko is ayusin siya. So, siguro we'll do some repainting and papalitan yung mga gripo, lalagyan ng ilaw, and ayusin yung mga tumutulo or yung mga sira, and then palitan yung kisame na sira,
And then, yun, ang plano ko is paupahan siya para for additional income monthly. At least, it's an investment na meron kang aasahan monthly na kita from the rent. So, yun lang. I hope you enjoyed this video. Please don't forget to subscribe and to click the bell para updated kayo sa mga susunod ko pang videos.